Hi guys! Welcome back again sa aming channel. So for today's video guys, another video na naman tayo regarding sa ating breeding pen kasi nga, nangitlog na yung ating mga breeders doon guys. And actually, talagang naglimlim na yung isa sa breeder namin. Actually, dalawa lang nilagay namin na inahin and then isang lalaki, si Zora of course. So i-update ko kayo about sa kanilang tatlo. Before anything else, magtitimpla muna ako ng kanilang pagkain kasi nga, hapon na rin. It's around 3 PM na po guys. So kailangan natin magtimpla na agad kasi para later, diretso na tayo sa pagbibigay sa kanila kasi nga alam naman natin yung mga manok matatakaw masyado. Pero ayun, bago ang lahat, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Do like our video, share this to your friends, and also do comment down below kung meron pa kayong mga katanungan regarding our video for today. Sana ma-enjoy nyo yung video today. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para at least notified kayo every now and then na meron kaming bagong video na ilalabas in this channel. And also guys, ipopromote ko na rin yung aming page. Ayan, nakikita nyo naman sa screen right there. Yan yung aming page guys. Disclaimer muna tayo. Based on our experience lang yung sinishare namin dito. Maaaring maging maganda sa inyong backyard, maaari ding hindi. O sinishare namin sa inyo na videos is naging maganda yung resulta dito sa amin as a backyard racer ng mga manok. Enjoy the video! Nakapagkuha na ako ng kinayod na niyog tsaka yung ibang mga lalagyan kasi nga iba rin yung mga mixing namin sa mga maliliit. So ang gagawin ko ngayon is uhulihin ko muna yung mga pure namin na Japanese. Kailangan ko talaga silang pakainin guys na sila lang para at least makakain talaga sila kung ano yung mga pagkain na para lang talaga sa kanila kasi iba pa rin talaga yung sila lang yung nakakakain, kumbaga exclusive yung pagkain para sa kanila kasi compare sa range natin, alam naman natin na nilalagay lang natin yung pagkain tapos may tendency na malamangan sila kasi nga meron din tayong mga malalaking mga breeders dito na mga pabo tsaka yung mga broodcock natin. So kailangan ko muna silang hulihin tapos ilalagay ko muna doon sa kanila lalagyan para doon natin pakainin. So yun, let's go guys.
Medyo nahirapan ako guys sa paghuli sa mga Japanese. I-release ko muna yung mga Japanese tsaka yung mga Shamu Asil. Pati yung aming broadcock dito na isa. I-release ko rin yun para at least makapagliwaliw na. So, ayan guys, ito na yung pagkain ng ating mga breeders. Galimax lang, nilagyan ko ng tubig. Ayan, papakain na natin ito sa kanila para makakain na yung ating mga breeders dito. Guys, nandito na ako sa loob ng ating breeding pen. So, as you can see, kumakain naman sila. Dito na muna ako sa gilid para hindi sila madisturbo. Ipapakita ko sa inyo kung ano na yung mga itlog nila, kung gaano kalalaki, at kung ano yung pagkakaiba ng kanilang itlog. So, sasabihin ko rin sa inyo kung anong uri ng mga breeder yung meron tayo dito na Shamu. Iba-iba kasi yung mukha ng kanilang itlog. Ayun, papasilip ko muna sa inyo. Ito yung itlog nung isa nating manok, guys, na Tanaka. So, ipapakita ko sa inyo yung kanyang pagmumukha. Ayan guys, siya yung may-ari ng mga itlog na yun kanina na pinakita ko. So medyo may katandaan na. Ito yung nakita nyo minsan na niligo ko. So ayan, ang bilis lang ng panahon na nangitlog na agad siya simula nung nakuha namin siya. So thankful din kami doon. So ayun, ito yung mga itlog niya guys. Iilan sa mga itlog niya na talagang maa-amaze kayo guys. Diyan banda, hindi nyo mapapansin na merong pinagkaiba yung mga itlog na yan. Kasi nga, mapapansin nyo naman, same sizes lang siya. Kung igaganyan natin siya, ang laki-laking itlog guys. Ito yung sinasabi daw nila na dalawa yung yellow. Yung iba nagsasabi na may tendency daw na yung mga ganito mapipisa. Yung iba naman is hindi. Yung iba naman is merong mabubuhay. Isa lang na sisiw. Actually, nalilimliman niya na to. Ayan, pinakita ko lang sa inyo kasi baka may tendency na hindi niya mapisa. Pero ayan, ganyan kalaki guys. Compare dito sa iba. Ayan guys, oh. Ang laki talaga, oh. Hindi ko nga siya mahawakan. Ayan. Meron ako napakita dati na ang laki-laki, pero hindi yung dalawang yolk. So, tingnan lang natin guys sa susunod mga videos namin kung dalawang sisiw ba talaga ang nandito. Meaning, dalawang yolk din talaga ang nandito sa loob. So, ayun yung itlog ng matandang yon. Nilimliman niya na to. Actually, nag-start kahapon. 7 lang. Tapos, meron kasing napisa, mga 2 ata yun. Ang nadaganan niya. So, isyam lahat sana to. Or 10 kasi kung dalawang yolk nga naman ito, di, bali 10 lahat. Tingnan lang natin sa mga susunod na video guys. I-update ko rin kayo after 21 days. Kapag napisa niya talaga tong malaking to. So, papakita ko yan sa inyo. Papakita ko naman sa inyo yung kabila. Itlog naman yun ng ating Brazilian. So, guys, ito naman yung itlog ng ating Brazilian, guys. So, yan, guys. Para siyang pabo na mga itlog, guys. Kasi merong mga puntik-puntik. So, hindi namin masasabi na pabo to kasi sila lang naman din yung nandito sa loob ng breeding pen natin. So, meron pa rin mga iba dito, guys. Ayan. Ayan, oh. Meron pa rin mga spots. So, para silang itlog ng pabo. Ayan guys, ang daming spots. So, ito naman yung itlog ng Brazilian. Papakita ko rin sa inyo yung pagmukha ng Brazilian namin dito na inahin. So, ayan guys, yan naman si Mira or yung Brazilian namin. Ayan siya guys, ganyan siya kalaki. Parang magkasing laki sila ni Zoro. So, ang laki-laki niya guys, kung titingnan nyo, ang tangkad-tangkad din na inahin na to. Para siyang lalaki guys dahil sa laki niya, parang broadcock. Ayan. So, kung mapapansin nyo, ang layo ng agwat nila ni Verana kasi medyo maliit si Verana pero ang laki ng ulo ni Verana. Yan yung tinatawag namin dito na old but gold. So ayan yung aming Mira na Brazilian Shamu. So nasabi ko na yan ang rason kung bakit siya nandito guys sa nakaraan kong video. Pero ayan yung may-ari ng mga itlog na yun guys. So ayan yung video natin today guys. Ayun, napakita ko sa inyo na ang bilis lang since ginawa namin tong breeding pen na to. So yung masasabi ko, iba talaga kapag nakaseparate sila kasi nga makikita rin ng buyer mo na sila lang yung nandito tapos mga pure lang. Hindi nila masasabi na ay baka na
kastahan ito ng ibang broadcast. So, may mga ganun kasi mga mindset din kapag buyer ka. Kahit kami guys, ganun din kami dati. Parang mindset namin na baka merong ibang nakakasta sa broadhen na yan. Update ko na lang kayo after 21 days kung talagang meron bang laman yung ating mga itlog or wala. Kasi nga, meron din nagtanong sa akin before guys, in one of our video, nakaranas na ba kami ng mga ganun, na dalawa yung yolk, tapos baka napisaba daw or nabuhay ba or what. Actually, hindi pa kami nakaranas. Ngayon pa lang. Titingnan natin guys kung talagang mabubuhay pa. So, hindi ko yun nasagot kasi nga hindi pa kami naka-experience. So, if you haven't subscribed in our channel guys, i-consider nyo i-subscribe ang channel na to. Please do like our video. Share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na to. And do comment down below guys kung meron pa kayong mga katanungan regarding our video for today. So, don't forget to subscribe. Also, subscribe there and hit the notification bell beside the subscribe button para at least notify kayo sa mga bagong videos namin sa channel na to. Thank you for watching guys. Hope you like our video at sana nag-enjoy kayo. Thank you and goodbye. Peace out everybody!